muli sa inyong lahat. Ito naman po si Met ng Met's Kitchen. So today po, gagawa tayo ng isa na naman pong simpleng dessert na galing sa mga simpleng ingredients. Ito po yung nilupak na kamoteng kahoy. Pero kung bago po kayo sa aking kusina, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at mag-follow. So, tara, gawin na natin. Ingredients na kailangan natin para sa ating nilupak na kamoteng kahoy. Siyempre, yung ating kamoteng kahoy. Ito, 1 kilo po ito. Pero kung gusto nyo gumawa ng marami, kasi marami kayong papakainin, go! Tapos, ang ating condensed milk. Any bread po, pwede. Ito naman, hindi po natin to uubusin. Tapos, meron tayong butter. Ito, hindi rin uubusin. Siyempre, yung ating pang-toppings na cheese. So, ang una natin gawin is steam po muna natin yung ating cassava or yung ating kamoteng kahoy. Pero kung wala po kayong steamer sa bahay, pwede nyo naman pong pakuluan hanggang sa ito ay lumambot. So ako, ang gawin ko ay steam ko po ito ng 30 minutes. Dito sa ating steamer, ang ating kamoteng kahoy. Na-slice ko na po ito ng maliliit para madali siyang maluto at mamaya madali din siyang i-mash para di tayo mahirapang mag-mash nito. Ayan. Takpan natin. Takpan natin to. Ayan, nandito na sa loob yung ating mga cassava. Steam po natin for 30 minutes and then balikan natin. Tapos na po ang 30 minutes. Ating steaming. Ayan na siya. Check natin. Ayan, malambot na. So, ililipat na natin to sa ating bowl para may mash na natin. Sa ating bowl. Kung meron po kayong almires, pwede nyo pong gamitin, pero wala po kasing available, so gagamit na lang po tayo ng alternative na pwedeng gamitin. So ito, gamit ko yung aming sandok na kahoy. So mash lang. Kung meron kayong masher, pwede din. Hanggang sa tuluyan ng madurog lahat. Mamash. Ayan. So, balikan niyo ako pag durog na ang kasamash na natin. So, while mainit-init pa yung ating cassava, dagdag na natin yung ating butter or margarine. Tapos, mix ulit. Medyo struggle is real here. The struggle is real. Yan. And then, dagdag na natin yung ating condensed milk. Dahan-dahan lang. Mamaya na naman yung iba. Mix lang until incorporate. Until magmukhang nilupak na talaga.
Tansyahin nyo lang po yung tamis. Kung gusto nyo po yung sobrang tamis, idagdagan nyo ng mas maraming condensed. Ito po yung itsura matapos ng ilang minutong pag-mix sa pamamagitan ng ating sandok. At ngayon, dagdagan natin konti pa ng condensed. Bali, ang total po na nadagdag natin o nailagay na condensed milk ay kalahati po ng ating lata. So, ngayon, kamayin ko na para mas mix talaga siya. Yun, ready na yung ating nilupak. Nilipat na natin sa ating mga containers. So ito, meron akong disposable na container dito. Ito ko lang siya ilipat. At ito, pwede ninyong gamitin pag halimbawa gusto nyo ibenta o iregalo sa inyong mga kaibigan para pagbigay nyo, hindi na ka maghihintay sa container. Pabalik. Ayan. So, lagay na natin. Uso naman yung ano kasi. Yung mga ganyan. Ayan, flatten nyo lang. Flatten nyo lang siya dyan. Ayan. Tsaka mamaya pwede nyo siyang hiwain. Slice. Na ilipat na natin sa una nating lagayan. So ngayon, lagyan natin ng konting design. Optional naman po ito. Hindi kailangan. Pero lagyan na natin. Baliktad ko lang pinto. Parang nagsisemento lang ba yung sa ano yan? Sa street. Yan. Tapos, lagyan natin ng cheese sa ibabaw. Lagyan na natin ng cheese. Yan. Ang dami po. Depende pa rin sa inyo. Sa gitna na lahat. So, kung cheese lover kayo, ayan. Cheese overload. Ito, ready na ito para i-serve at kainin. Ito na po yung pinaka gusto ko na part, yung tikiman time. Tikman na natin yung ating nilupak. Naging espesyal na yung ating ordinaryong cassava. So ngayon po gusto ko po i-shout out yung ating mga channel members na sila The Morales Family Vlogs, sila Charlie's Kitchen, Heian Stories, at si JHN Care. So yung mga links po nila ay nasa description box. Kung gusto niyo rin po, please po i-visit yung kanilang mga channels din. Kain po tayo. So, bago po ako magpaalam, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at mag-follow kay Let's Kitchen. So, ito po yung recipe natin ngayon. And, bye-bye!